Magandang araw sa inyong lahat mga ka-isko. Ako nga ulit si Isko Lord at ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano ang manual computation ng ANOVA. Ngayon pag-aralan muna natin ang konsepto ng ANOVA. Ano bang ibig sabihin ng ANOVA? Pag sinabing ANOVA, yan ay short or acronym for Analysis of Variance. Ito ay isang statistical tool na kung saan i-measure kung meron bang statistical difference ang mga means ng bawat group. So, kung mag-establish tayo ng hypothesis dito sa ating mga problems, kung gagamit tayo ng ANOVA, therefore, ang ating null hypothesis, which is H sub O, null hypothesis natin, we can say that the null hypothesis natin ay all the means have no all the means of each groups have no significant difference between one another. Ano ibig sabihin yan? Kung i-describe natin siya as in mathematical equation, we can say that, let's say, ang isang group ay mu sub 1. Meron siyang average na mu sub 1. Halos equal siya. Di naman siya exactly equal. Halos equal din siya kay mu sub 2. And mu sub 3, which is the average naman ni group 3, and so on. Hanggang sa mu sub n, where n is any positive integer. Yan ang ating definition ng null hypothesis. Ibig sabihin lang, sa null hypothesis, halos lahat ng mga average na yan magkakatulad. Meron mang konting difference pero hindi siya ganun ka-significant. Paano naman pag sinabi nating alternate hypothesis kapag sa ANOVA? Ang alternate hypothesis natin dito ay at least one of the average or mean is significantly different. Ano ibig sabihin nitong ating alternate hypothesis? Maaring between sa mga means natin from mu sub 1 hanggang kay mu sub n, maaring ang iba sa kanila ay si mu sub 3. Pwede rin naman si mu sub 5. And so on and so forth. Basta, dito sa alternate hypothesis, merong isa, at least isa. Pwede siyang humigit sa isa na naiiba sa kanyang mga kasama. Parang dito sa ANOVA ay titingnan lang natin kung sa mga pagko-compare natin yung bawat grupo kung meron bang naiiba sa kanilang mga average. Then, paano po natin magagawang makompute kung ano pala maging decision natin, kung i-reject ba natin yung null hypothesis or if-fail to reject natin. So, gagamit tayo ng F-test dito. Ngayon, ang ating basis para sa ating decision, kapag si F tabulated, o yung F value na na-compute natin dito, ay greater than F critical. Therefore, we're going to reject null hypothesis. Paano naman kapag F tabulated is less than or equal kay F critical? Therefore, failed to reject the null hypothesis. Failed to reject null hypothesis. So, ito magiging basis natin para
kung ire-reject ba natin tong null hypothesis natin or you fail to reject. Kung dito rin natin malalaman kung meron bang significant difference ang mga means or wala. Halos magkakatulad sila. And yung F-critical natin, magiging basis natin para matukoy natin yung F-critical is kailangan natin yung degrees freedom 1, degrees freedom 2, at yung level of significance. Mamaya makikita nyo sa ating example problem na nandito sa baba. Babasahin ko sa inyo ang problem. Almost everyone says that the Southern Division is the home of the toughest city teams in the International Basketball League. They also say that the competition is so tight that these teams end up with the same number of wins in a season. Others think that the division's collective wins are consistent throughout the past seasons. The table below shows the number of wins of each team in the division for the last 6 seasons. Is there any significant difference on the average wins between the teams in the division? How about the average wins between each season? Use 5% significance level. Makikita natin dito sa baba yung ating tabulated data. Meron daw 5 teams and merong 6 na seasons. Bali, ito yung mga seasons natin. Tapos, ito naman yung mga teams. And ito yung number ng kanilang mga wins or ng kanilang mga panalo. Ngayon, kailangan nating sagutin yung tanong dito kung meron bang significant difference between sa average wins ng mga team. Average wins between the teams in the division. So, titingnan natin, pag kinuha ba natin yung mean ng panalo ng bawat team, meron bang significant difference sa isa sa kanila? Meron bang isang team na naiiba sa the rest? Dito natin gagamitin yung mga formula para sa ANOVA. Ito mga formula na gagamitin natin. Sa SSR, ito yung regression sum of squares, wherein it is the summation of n sub j times the quantity of x bar sub j minus x bar squared. Then, ito naman yung formula para sa error sum of squares. Then, sa SST naman ay total sum of squares is equal sa pinag-add lang natin to, SSR plus SSE. Then, ano ibig sabihin ng DF? Pag sinabing DF, ito ay degrees of freedom. Ang degrees of freedom ni treatment, may formula siya na K minus 1. Degrees freedom naman ni error is equal to N minus K. And degrees of freedom naman ni total is equal to N minus 1. Wherein, ito yung mga description ng bawat terms sa ating formula. Sigma is the summation operation. Pag meron tayong nakitang ganitong symbol, ibig sabihin, ipag-a-add natin lahat ng mga nandito. So, kukunin muna natin ang isa sa mga data, then, titake natin yung summation nun. Then naman, next is n sub j. Yan naman ay total number of observations in group J. So, ibig sabihin, sa halimbawa, sa isang group, kung pag-grupo natin to, gagawin natin tong 5 grupo. Bakit? Kasi meron tayong 5 team. Yun ang unang tinatanong sa atin eh. Between the teams. So, ibig sabihin, itong teams na to, signify as, sila yung mga i-represent natin as group. So, ito si Dallas ay group 1, Houston group 2, Memphis group 3, and so on and so forth. So, 5 team, therefore, meron tayong 5 grupo. At sa bawat grupo, meron silang 6 na data. So, yung n sub j na yan, yun yung ating kung ilan ang bilang ng observation sa isang grupo. Makikita natin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Therefore, ang n sub j natin ay 6. Mamaya, isusulat ko sa inyo. Isusulat ko dito sa ating word. Then, x bar sub j is the mean of the observations in group J. Para makuha natin ito,
titake lang natin yung mean nito ng isang group, then mean naman nito, mean. Then, malaking X bar is the mean of all the observations. So, we're going to add all the numbers, all the observation, then i-divide natin siya sa total number of observations. Kung kunin lang natin yung average ng buong data natin. Then, X sub ij is the ith observation in group J. So, let's say, dito, kung ang halimbawa, ang I natin is 1, and J natin is 1, nasan si X sub 1? 1. Ito yun, 42. Then next, pakita ko sa inyo, X, 1, 1. Ayan. So, itong si 1, ito yung I natin. Tapos, itong naman 1, ay ito yung J natin. Paano naman po dito? Lagyan natin siya ng equal. Ibig sabihin, nag-signify siya as yan. Paano naman itong si 33? Ano yung I natin? Since meron na tayong 1 sa I, so, anong susunod sa 1? 2. So, 2. Then, nag-iba ba tayo ng grupo? Hindi tayo nag-iba ng grupo. So, 1 pa rin. Nakikita niyo yung pattern? Ganun din dito. Three, 1. Yan. So on and so forth. So, nakukuha niyo naman kung anong ibig kong sabihin. So, ibig sabihin ng J nito, lagi ay 1. And, nag-iiba yung kanyang I. Paano naman po dito? Siya pa rin yung X sub 1 natin. Yung I niya ay 1. Pero ano na yung J niya? Dahil iba ng grupo yan, 2 na. Kaya, ganito na siya. Ganito natin siya i-represent. Two, 1. Yan. And so on and so forth. Ganun din dito. Hindi. Sorry. Nagkamali ako. Baliktad. 1, 2. Dapat. Sorry. Yan. 1, 2. Ganun din dito. Yung I hindi magbabago pero yung J nagbago. Sunod ng 2, 3. So, X 1, 3. And so on and so forth. Yan. Tutuloy lang natin hanggang dun. So, yan yung ating X sub ij. Then, N is the total number of observations. Kung bibilangin natin to, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Merong 6 observations sa isang group. Then, meron tayong 5 groups. So, 6 times 5 is equal to 30. So, yan yung ating total number of observations. Then, K is the number of groups. Ilan bang groups natin? Ilan ang teams? 5. Then, ang groups natin ay also 5. Yan, start na tayo. So, sa solution natin, kailangan nating mapunan ito, si treatment at saka si error. Ganun din si DF, si mean square, si F, at saka si F critical. So, paano po natin gagawin yan? Sa treatment, dito natin tatapat yung si SSR. So, kung ano makuha natin dito kay SSR, ilalagay natin siya sa SS ni treatment. Samantalang yung makukuha natin dito sa SSE, yan naman ang ilalagay natin dito sa SS ng error. Sana wag kayo malilito. Lalagay ko dito SSR, then SSE. Okay, pwede na tayo mag-start para computein ang SSR. Unahin muna natin ang SSR. So, anong kailangan natin para makuha natin si SSR? Kailangan natin si
n sub j, which is 6 kasi ilan ba ang observations sa isang group? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Therefore, ang n sub j natin is 6. Applicable lang siya kapag yung number ng observations sa bawat group ay equal. Applicable siya. Pero pag halimbawa, iba-iba ang number of observations sa bawat group, doon natin i-apply yung n sub j. Since n sub j, pag j is equal to 1, then bibilangin natin kung ilan ang observation sa group number 1. Papakita ko muna sa inyo ang ating n sub j. N sub j, or sabihin natin n sub 1. Ilan ang observation ni n sub 1? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Ganon din ba sa group 2? 6 din ba? O 6 din siya. So, pwede natin ilagay n sub 1 is equal to 6 equal to n sub 2 is equal to, ganun din ba sa group 3, 4, and 5? Yes. Lahat ng group, bawat isa nila merong 6 na observation. Therefore, pwede natin siyang ilagay na n sub 1 is equal to n sub 2 is equal to n sub 3 is equal to n sub 4 and equal to n sub 5. Tandaan ninyo, applicable lang ito kapag pare-pareho ang observations ng bawat group. Pero pag iba-iba ang observations ng bawat group, let's say for example, sa group 1 is 6 observations, sa group 2 naman is 7 observations. So, maghiwa-hiwalay ito. So, start natin sa SSR. Meron na tayong n sub 1, n sub 2. Pwede na rin natin sabihin na n sub j. So, equal na yan sa n sub j. Kasi any value of j from 1 to 5 is equal to 6. Meron na tayong n sub j. Ano naman po yung mean of sa isang group, or ito yung mean of the observations in group j. Say we have sa group 1 muna. Paano natin i-solve ang lagay pala natin dito ay SSR. Yan. X bar sub 1. So, X bar sub 1, paano po natin kukumputin? Yung 1 natin ay si Dallas. Lagyan natin siya ng mga numbers para ano. One, 2, 3, 4, 5. Etong mga numbers na ito, nagsisignify lang kung anong value ni J dito. So, ito yung group 1 natin, group 2, group 3, group 4, group 5. So, if yung J natin is 1, therefore, kinukuha natin na mean ni X bar sub 1 ay yung mean ni Dallas. So, paano tayo kumukuha ng average ng isang group? Ang gagawin natin, kukunin natin ang sum nitong 6, lahat mga observation sa isang group, then i-divide natin kung ilan ang observation sa isang group. So, x1 is equal to, pag-add natin lahat, 42 plus 33, 42 plus 33 plus 24, plus 33 plus 43 plus 42, plus 33 plus 43 plus 42, over, ilan yung ating mga observations dyan sa Dallas? 6. 6. Yan. Para makuha natin yung average, compute natin ang average ng or anong value ni X bar sub 1. Value niya is 36.17. So, yan ang ating X sub 1. Then, ano naman po, paano kukunin yung si capital X bar.
Since ito naman yung mean of the observation, kukunin lang natin yung summation lang lahat nito. So, pwede kayo from bawat row or bawat column, basta lahat ng observations ay pag-a-add ninyo, then i-divide nyo sa total number of observations. Kunin natin ang ating capital X bar. (42) plus 33 plus 24 plus 33 plus 43 plus 42 sa isang grupo na yan. Pero meron pa tayong 4 na grupo. Kailangan pa natin isama yun. Then plus 41 plus 55. Then tuloy-tuloy lang natin yung trend na yun. Hanggang sa makarating tayo sa dulo. Ang nabang dulo natin? 33. Yan, 33. Then i-divide natin siya sa total number of observations. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 times 5 is 30. I-divide natin siya sa 30. Then ano po ang sagot? Pwede tayo gumamit ng Excel para mas mabilis tayo. Kasi kung mamanu-manuhin pa natin pag-compute dito, matatagalan tayo. Isang paraan para malaman mo kagad yung average ng ng lahat ng observation ay i-highlight mo lang lahat ng mga nasa cells natin or lahat ng mga observations. Makikita natin, kuha natin yung average dito. Nasa ilalim, which is 39.93. Compute ko na rin para using the function sa ating Excel. Compute na lang din natin para makita ninyo. Ayan. So, 39.93. Medyo sumpa natin para mas makikita ninyo. Ayan. So, meron tayong average. Average niya is 39.93. Check din natin kung tama ba yung nakuha nating average ni Dallas, which is 36.17. Niround up ko lang to pero tingnan natin kung ano yung exact answer. So, para makuha yung average nito ay ganun pa rin yung formula. Average. Then, highlight mo to. Ayan. We got 36.1667 or pag ni-round out mo into 2 decimal places, 36.17. So, tama yung ating nakuhang X bar sub 1. So, ilagay na rin pala natin yung capital X bar, which is 39.33. I mean, 39.93 pala, sorry. $39.93. Then, meron na tayong X bar. Meron na capital X bar. Meron na tayong X bar sub 1. Pwede natin i-compute ang isa sa mga pwede natin compute to para kuha natin yung first value. So, kung magsa-summation tayo, di ba? SSR is equal to the summation of n sub j. Kopyahin ko na lang yung formula natin. Ayan. So, equal din to. Kung i-apply na natin yung summation formula, equal din siya sa n sub 1 times x bar sub 1 minus capital X bar squared plus n sub 2 times x bar sub 2 minus capital X bar squared. Then, tuloy nyo lang yung pattern na yun. N sub 3 times x bar sub 3 minus capital X bar squared. And so on and so forth hanggang sa makarating kayo sa pinakadulo.
n sub j, yun na nga yung n sub j, or in j na yung pinakadulo, times x bar sub j minus capital X bar squared. So, ganitong pagkuha natin ng summation or ng SSR. So, kunin muna natin kung anong value nito. Ang value nito, kung i-perform natin yung operation, 6 times the quantity of 36.17 minus 39.93 squared. And we got, ang value niya ay 84.83. So, lagay natin dito sa baba. Is equal to 84.83. Then, kunin naman natin yung sa n sub 2 times the quantity of x bar sub 2 minus capital X bar squared. So, ganun pa rin yung process natin. Hindi pa rin siya may iba. X bar sub 2 is equal to, ano naman yung mga observations sa x bar sub 2? 41 plus 55 plus 65. Calculate natin. 45 plus 55 plus 65. Tama ba? 41 pala. Sorry. Be careful sa ating pag-tabulate ng ating mga data. Pag nagkamali kayo sa isang observation, mamali ang buong resulta ninyo. So, 41, 55, 65, 53, 44, 17. Plus 53 plus 44 plus 17. Over yan yung observations sa group na yan. 6 pa rin. So, compute natin. Compute natin kung anong kanyang mean. Average mean Houston. 41 plus 55 plus 65 plus 53 plus 44 plus 70 over 6 is equal to 45.83. So, meron na tayong x bar sub 2. Kunin naman natin. Nakuha na rin pala natin yung capital X bar. Therefore, compute lang natin itong si n sub, itong term na to. So, plus 6 times 45.83 minus 39.93 squared. Compute natin. 5.83 minus 39.93 squared. Therefore, we got 208.86. Kunin mo lang yung x bar sub 3, x bar sub 4, x bar sub 5, then compile mo dito sa SSR natin para makuha natin yung total value. Pero kung paiisa-isahin pa natin, medyo hahaba pang ating video, kaya i-compute na lang natin sa Excel. So, first, kunin muna natin yung average ng bawat group. Yan. Nakuha na natin yung average ng bawat group. Mapapansin nyo, 45.83, yun din ang nakuha natin mula sa ating manual computation. Tama yung ating ginawang computation. Then, ano naman dito sa next cell natin, i-represent natin to as SSR. Wherein, ito yung mismong formula ay gagamitin na natin, or sa bawat cell, itong ating formula. So, ano yung n sub 1 natin? 6, diba? 6 times the quantity of yung natin, average nung group 1. Ito, si H2. Ilagay natin H2 mismo para sakto, minimal error makuha natin mula sa results. H2 minus anong ating capital X bar. Ito, yung total grand mean, which is 39.93. Kaso pag nilagay lang natin siya as H7, mag-shift to. Makikita nyo kung ano ibig kong sabihin. Computein muna natin to kung ano to. Enter. Yan, 85.13. Yan din bang nakuha natin dun sa manual computation? 84.83. Medyo may slight deviation. Bakit po? Kasi po, dahil ito yung sobrang exact. Exact siya compared dito kasi nag-round up tayo. Nag-round up tayo dito.
Pero mapapansin nyo, 84.83, 85.13, halos magkalapit lang sila. So, mas maganda talaga na sa pag-compute natin ay exact, minimal yung error natin. So, tingnan natin kung magagawa ba natin makuha yung ibang values. Papansin nyo, nakuha natin yung ibang values, kaso, bakit ganito kalaki? Tignan nyo, si H8, wala naman tayong value ni H8 dito. So, mamamali tayo. Be careful sa pagdating dyan. So, erase natin to. Ayan. So, paano po natin siya ikakopy pababa? Gagawin natin para hindi mag-shift yung ating capital X bar. Lalagyan natin siya ng $sign sa tabi ni H at sa gitna nila H at F. Ayan. Hindi na yan mag-shift. So, we got the same result. Then, kunin natin yung ibang terms. Ayan. Mapapansin ninyo, ang nag-shift lang yung mismong average. Pero yung ating total average, which is 39.93, hindi nag-shift. Then, pag kinuha natin yung summation nito, makukuha na natin si SSR. So, summation, sum, ito. Ayan. Ito ang ating sagot, 999.53. So, lagay na natin dito sa ating table. So, meron na tayong SSR. 999.53. Ayan. Next na gagawin po natin, pakita ko lang, plus is equal to, nakuha nating SSR is 999.53. Ayan, meron tayong SSR. Kailangan, susunod natin kukunin naman ay SSE or error sum of squares. So, paano po yan? Bawat observation ay ima-minus natin sa mean ng bawat group. So, sa respective group ha. So, therefore, kapag ang observation natin ay belongs sa group 1, therefore, ima-minus natin siya sa average ng group 1. Kapag yung observation naman natin ay belongs sa group 2, therefore, ima-minus natin siya sa average ni group 2. And so on and so forth. Sana wag kayong malito dun. So, proceed tayo sa SSE. Yung mga terms or values na kailangan natin sa SSE. Open lang natin yung formula natin. Yan. So, i-ano lang natin to. Try natin i-simplify or i-evaluate pa yung summation para sa kaalaman ng iba. So, paano natin siya i-express nito? Katulad nung ginawa natin sa SSR. I-express natin siya ng ganito. X sub 1, 1. Wherein, yung I natin is 1. J naman natin is 1. Minus X bar sub, ano yung J natin? Ano yung J nung observation 1? So, therefore, ang J naman ng mean is 1. Is squared. Plus, next natin is X. Anong next, wag muna tayo, sa isang grupo lang muna tayo. 2, 1. Minus X bar. Anong value ni J dito sa X bar? 1 pa rin. Bali, tingnan nyo lang yun nandito sa dulo. Kailangan mag-match sila. Pag hindi sila pareho, hindi magiging tama yung makukuha nating sagot. Then, so on, hanggang sa makarating ka sa pinakadulo. Ano yung sa dulo natin? Ano yung I niya? Ang I niya is 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ang I niya is 6. Ang J naman niya ay 5. So, X sub 6, 5 minus X bar. Anong sub niya ng X bar pagdating dito kay X sub 6, 5? 5.
kung ano yung kanyang group. Ayan, squared. Pag-add natin lahat para makuha natin si SSE. Ito, medyo matrabaho to kasi bawat data ay gagawan mo ng operation or mag-perform tayo ng operation dyan. Simulan natin dito. Is equal to, ano yung x sub 11 natin? Ang x sub 11 natin is 42. 42 minus, ano yung x bar sub 1? X bar sub 1, nakuha na natin is 36.17. 36.17. Take the square. Makukuha natin ay pag-compute po. Sabayan niyo po ako sa pag-compute. Ayan. 33.99. So, meron na tayo isang value para sa SSE natin. 33.99 plus, ano next? Ito. Kunin naman natin to. Is equal to, ano yung ating x sub 21? X sub 21 natin ay 33. 33 minus, ano yung x bar sub 1 natin? Ganun pa rin, 36.17. Squared is equal to, compute natin. We got 10.05. So, 33.99 plus 10.05 plus so on hanggang sa marating tayo sa dulo. Ano yung x sub 65 natin? Sige, perform natin to. Is equal to, ano yung x sub 65 natin? Ang x sub 65 natin is 33. Quantity is equal to quantity of 33 minus, ano yung x sub 5 natin? Kailangan muna din pala natin makuha yung average ni group 5. So, kunin natin yung average ni group 5. So, lagyan natin dito sa baba. X bar sub 5 is equal to, ano yung mga observations kay group 5? 67, 61, 47, 67 plus 61 plus 47 plus 48 plus 32 plus 33. 8 plus 32 plus 33. Then, ilan ang observations sa group na to? 6. 6 is equal to, compute natin kung anong average. 67 plus 61 plus 47 plus 48 plus 32 plus 33 over 6. 48. 48 ng ating average para sa group 5. Therefore, 33 minus, what is x bar sub 5? 48. Squared is equal to 225. Pa-check sa calculator kung tama. Tama, 225. So, until 225 para makuha natin si SSE. Pero paano natin yan, para ano nang tawag dito, para hindi tayo humaba sa ating discussion ngayon, compute na lang din natin siya sa Excel natin. So, let's take naman yung sa SSE. So, paano po ang ating gagawin para makompute si SSE? Use natin tong formula na to. Nandito. Ito. Per observation minus the mean of the respective group squared. So, paano natin siya i-type or i-apply? Lalagyan natin ng function dito sa ating Excel. So, simula ka muna sa parenthesis. Then, ano yung ating x sub 11? Ito. 42. Nasaan siya? Nasa B2. B2. Minus, saan natin siya dapat i-minus? Sa kanyang respective group. Nasaan ba yung, average ng respective group? Nandito sa tapat lang din mismo. So, dahil nasa group 1 si 42, si B2, therefore, i-minus natin siya dito kay 36. Siya yung mismo yung mean ng group 1 or ni Dallas. So, H2 din siya. Kaso mangyayari, pag kinopy natin yung formula, pinis natin para makuha naman natin ito, mga values nito.
mag-shift din si H2. So, kailangan natin na ang mag-shift lang yung mean pababa, pataas, pa-vertically, hindi pa horizontally. So, paano natin gagawin yan? Maglagay tayo ng $sign sa gitna. Pag naglagay tayo ng $sign sa gitna, sige, subukan nga natin. Di pala. Kung gusto mo na vertical lang siya, mag-i-stay, pero mag-shift siya through horizontally. Mag-shift, ilagyan natin siya ng $sign dito sa tabi ng H sa unahan. Ayan. Then, apply the square. Then, enter. Ayan, 34.03. Yan ba yung nakuha natin? Medyo malapit-lapit, 33.99. Malapit siya sa 34.03. Then, proceed tayo. I-paste natin yung formula para makuha naman natin yung para naman sa ibang observation. 3, 4, 5, 6. Yan. Papansin nyo, hindi nag-shift si H2. So, hindi siya nag-shift pa-horizontally. Pero, kung i-apply naman natin siya pababa, vertically, papansin natin na nag-shift yung number. Papansin niyo si H3, ito. Nag-shift siya. Then, ito, si H4. Tama lang to. Bakit? Kasi, papansin natin na yung bawat observation ay minus, so kinuha yung difference by the mean of their respective group. So, proceed lang tayo. Copy lang din natin yung formula para dito. Then, makukuha na rin natin yung dito. Here. And then, last here. Ayan. Mapapansin nyo si 225, nakuha natin to. Ito yung sa last term natin. Ayan, 225. Ayan yung sa ano pala, x sub 21. Tama ba yung nakuha natin? 10.05. Eto, 10.02. Halos malapit lang. Pero ito, mas minimal ang error nito kaysa dito na ni-round off natin. So, take na natin yung sum para makuha na natin si SSE. Anong sum nito? Therefore, lagay natin dito yung sum of nito. 3,188.33. So, yan ang ating SSE. $3,188.33. So, yan, meron na tayong SSE, meron na rin tayong SSR. Lagyan na natin yung SSE. 3,188. 3,188.33. Then, paano po natin kukunin yung total? Ito yung formula niya. SST is equal to SSR plus SSE. Pag-add lang natin. Therefore, makukuha natin 4,187.83. Check natin. Ayan. 4,187.86 pala, sorry. Kamali ako. Ayan. So, ito yung total or SST. Nakuha na natin yung sum of squares. Ang susunod natin kukunin ay degrees of freedom. So, paano pong degrees of freedom ni treatment? Itong given. Degrees freedom of ni treatment is equal to K minus 1, wherein K, yan yung number ng groups natin. Ilan bang groups natin? 1, 2, 3, 4, 5. 5 groups. Therefore, 5 minus 1. 5 minus 1 is equal to 4. So, yan ang ating DF. Then, yung error natin, anong formula para sa degrees of freedom ni error? N minus K, wherein N yung total number of observations. Ilan yung total number of observations? 30. 30 minus, ilan ang grupo? 5. 30 minus 5 is equal to 25. Then last, kung degrees freedom naman ni total, N minus 1.
Ano ba si n? 30. 30 minus 1 is equal to 29. Papansin ninyo, si total ay summation lang din ni 4 at saka ni 25. Meron na tayong sum of squares, meron na rin tayong degrees of freedom. Paano naman natin makukuha si ms or tinatawag nating mean square? Hindi natin nailagay dito yung formula pero ipapakita ko sa inyo ang formula ni ms. Tingnan natin. ms treatment. Kay treatment muna tayo. Is equal to SSR over DF ni treatment. Yan ang formula para makuha natin si mean square ni treatment. Paano naman yung mean square naman ni error? Or ms error is equal to SSE over ganun din. Degrees freedom naman ni error. Then, solve na natin. Kunin na natin si ms treatment at ms error. So, 999.53 divided by 4. Ano pong sagot? 249.88. Then, sa error naman, mean square naman ni error, 3,188.33 divided by 25 is equal to 127.53. Yan, nakuha na natin si ms, ni treatment at saka ni error. Paano naman natin makukuha si f? Para makuha si f, ang formula para kay f ay f tabulated is equal to ms treatment over ms error. Yan. Divide lang natin si ms treatment over ms error. So, what is 249.88 divided by 127.53? Paki-solve sa inyong calculator. Sagot natin, or ang ating f tabulated is 1.96. Ngayon, meron na tayong f. Ano naman po yung ating f critical? So, paano natin kukunin si f critical? Kailangan natin dito yung f table, wherein nandito nakalagay lahat ng mga critical values ni f depending sa kanyang mga degrees of freedom at sa kanyang significance level. Ang given sa ating significance level ay 5% or 0.05. So, compute nga natin si f. F critical. So, F critical natin dito sa ating problem is equal kay F 0.05 kasi 5% yung ating level of significance. Then, ano yung ating degrees of freedom? Degrees freedom, sundan lang natin yung nasa table, 4 at saka 25. 4, 25. So, yan. Ito ang ating magiging guide para makakuha natin si F critical. So, ano nga bang ating F critical para sa problem na to? Tingnan natin sa ating table. Ito. Critical values of F for the 0.05 significance level. Ito, 5% significance level. Bali, hahanapin natin dito kung nasaan yung ating critical value. Anong ating mga degrees of freedom? Degrees of freedom natin, 4 at saka 25. Bale, ito si 4. Hanapin na lang natin ay 25 sa row. 4 column, 25 row. So, scroll lang tayo down sa makabot tayo kay 25. So, ang ating F critical is 2.76. 2.76. Ngayon, meron na tayong F critical, 2.76. Meron na rin tayong F tabulated, 1.96. Pag pinag-compare natin to, anong ating magiging analysis between pag pinag-compare natin to? So, papansin natin na 1.96 is less than 2.76. Lagay natin dito. 1.96 is less than, mas mababa
sa 2.76. Ibig sabihin, si F tabulated natin is less than F critical. Anong sinisignify po nun? Balikan natin yung concept na diniscuss ko sa inyo. Ang concept natin, pag mas mababa si F tabulated kay F critical, fail to reject null hypothesis. Therefore, ang decision natin dito, fail to reject null hypothesis. Therefore, anong ating pwedeng maging conclusion dito? Conclusion natin, there is no significant difference between the average wins difference on the average wins between the groups or the teams in the Southern Division. So, yan ang ating conclusion. Ibig sabihin, walang ganun. Di ganun ka-significant yung difference ng average ng bawat team sa Southern Division. So, yan ang ating conclusion. Therefore, fail to reject yung hypothesis na sinasabi nilang So, there is an evidence talaga na yung competition sa Southern Division is mahigpit nga dahil yung mga teams ay halos magkakapareho yung number ng wins nila sa isang season. At yan ang ating discussion para sa ating problem. Ngayon, iiwan ko naman sa inyo yung pangalawang tanong dito. How about the average wins between each season? So, bali sa pangalawang tanong, ang gagawin niyo naman ay ang mga groups niyo naman ay yung mga season. So, ito is Group 1, Group 2, Group 3, Group 4, Group 5, and Group 6. So, makukuha niyo ba ang ating decision para sa tanong na yan, sa ating second questions? So, try to solve for this problem na yung seasons naman yung ating magiging group. So, try to find out the answer for the second question. Then, susunod ko pang mga videos, mag-upload ako para naman sa solution para sa second question. Sana ay marami kayong natutunan sa ginawa nating discussion ngayon about manual computation ng ANOVA. Ako nga ulit si Scholord. At laging nagsasabing pagtuklas ng karunungan ay walang hangganan. Kaya never stop learning. Pag hindi tayo titigil sa ating mga pag-aaral, di rin titigil ang yung ating growth. We have to adopt the growth mindset. Kaya please like this video kung nagustuhan at marami kayong natutunan sa ating ginawang sa aking ginawang video ngayon. Paki-share ito sa inyong mga kaklase at kaibigan and then subscribe to my channel. Scholord ang pangalan ng aking channel dito sa YouTube. Kung meron kayong mga katanungan, suggestions, or any clarifications, pwede niyo akong email at scholord@gmail.com. Ayan. Kita-kits sa mga susunod ko pang video. Mag-ingat kayong lahat.